early sun and the biggest sky, greenest hills that I have ever seen. These old stone walls and the ones they're holding, the only place I wanna be. Catch that light as it comes shining in your door. Catch those words as they go by. Catch that wave as it crashes over you. And keep the fire alive. In the dark, when the summer sun has set down all the heat of all the day, has warmed the ground and the earth beneath your feet, and watching fireflies in the night. Catch that light as it comes shining in your door. Catch those words as they go by. Catch that wave as it crashes over you. And keep the fire alive. Never could forget those sounds as they came washing into my ears. Coming strong, a river running through me, holding on to what's still here. Catch that light as it comes shining in your door. Catch those words as they go by. Catch that wave as it crashes over you. And keep the fire alive. Noodles. Water. Wow, sarap ng noodles. Ano na ito? Hamburger. Oh, yan. Ano na rin? Yun na guys. Ano pa pang Leftover rice. yes, rice. Ginagawa mo. Inom tubig. Walang baso. Sayang tubig. Tipid-tipid. Apa-utak lang. Hindi masyado Igip time. Saka. Roda. Meron na ba? Ah, meron na. Malakas. Same pa rin. Kala ko naman. Nice na. Hindi. Ito, waka mo. Kain.
Kain na naman. Hindi na. Hindi kumain. Kain. Dinner time. Nakakatadoon ko. Sangkit. Mas madami sa kanya. Nga, gano'n. Hindi, ayoko. Nahiham. Nahiya tuloy. Dagdagan ko yung ham. Okay. Okay. Noodles. Ano ba yan? Mayat na lang. Yan, mga anon. Kain. Sarap ng anghang yan eh. Buti hindi ganun kalamig. Yung previous days, naka 16 sila, 15, 13, yung ano. Dito? Oo. Yun na ano nila, naka-post. Mamaya. Kaya nga, ang dami kong dalang jacket para mainit. Oh, hindi ka ginawi. Hindi na, hindi pala ng gamit natin. Hindi siya tulog. Kwintas niya. Ilaw. Grabe lakas ng hangin. Parang bumabagyo. Anong oras na? Alas 6 na. Ang lakas na hangin. Grabe. Alas 6 ng umaga yan. Nipin natin yung labas. Ay, maganda. Gising na, akyat pa tayo ng Baguio. Sa bagay na ba yun? Hindi pa, hindi Baguio to. Fake Baguio to. Grabe na. Grabe nga, sobra. Bangking kasi yung pinag-anuhan natin. Umaayog-alog naman. Okay. Diyan dito na lang ano. Laming. Naghihintay na ng pagkain. Kumain na ata sa sila. Tubig. Kani. Kanin. Yung mga tira-tira ko gabi.
Ganun, nagharap na sila ng pagkain. Di ba? Early bird gets the worm. Early bird gets the rice. Oh, may tubig pa. Oo. May tubig pa siya. Mahangin, pero hindi ganun kalamig. Na-expect ko, buto. Pero hindi masyado. Mahangin, sobra. Hangin natin dito. Ayan, oh. Ganda rin. Hindi pwede drone dito, lilipa rin. Okay lang, nakakuha ng tawa. Kagabi, may ilaw doon. Hanggang doon. May, light pollution. Nag-glow-glow. Wala kasi kami pang capture ng maganda. So, ayan, dyan, part yan, dyan. Dyan doon. Kikita mo maliwanag. Hanggang na dito sa area, hindi pa masyadong daming bahay. Pero, after some time, mapupuno na to. Ano na, yung dami na nagtatayuan ng mga restaurants, cafe. Oh, may building ng bago, oh. Ang bilis dito. Dapat enjoy na bago habang ano pa. Puno pang nakikita. Sa susunod, puro buildings na naman. Mama, Paki. bakit? Aga-aga. Oras pala. 6:20. Sabi mo, maaga tayo alis. Yay! Punta tayong Baguio. Akit tayo ng Baguio. Musta tulog mo? Ilong mo sa likod. Bakit? Nasa'yo na yung orange na yun. You have the good mattress. Pero talaga paslant kasi yung... Islam kasi. Oo. Tingnan mo. Dumulas. Yan naman, makapal. Kasi ang lakas kasi ng hangin pag iba yung direction. Talagang ano yun? Sasampalin tayo ng hangin. Mas lalo hindi tayo makakatulog. Gusto ko magkape pero mahangin. Doon tayo sa kitchen nila. Ay, painit ng tubig. Awa. Ay, siya na yun ang nagtutupi. Ikaw din mag-ayos sa baga. Yung parang ayos ko Oo. Mga lagayan nito eh. Saan? Dito sa gilid. Laking tulong yan. Yan, yung orange. Mainit. Kasi nung tinanggal kayo sa akin, ang ginawa ng likod ko, na-feel ko yung lamig ng air sa air mattress. Wala kasing insulation yung mattress. Magaan pa. Magaan pa. Yan ang ginagamit natin pang beach. Yan lang dinadala natin. Tipid. Pero pag ganitong malamig, agay, ang dami mong kailangan bitbitin. Ang dami, yung bag ko puro puno.
Tara, ayos. Gaya ulit. Ano yan? Unan. Inflatable unan. Binabagyo na ako. Mahalo na yung bahay. Nilipad ng hangin. Nawala yung takip. Nalainis. Eh? Matibay ito. Pat na. Matibay nga itong mga to. Gawa sa kawayan. Mahaba pa. Mas mahaba kaysa yung regular na fish sa nature hike. Tapos madali kasing mayupi ito yung. Sino ka man titipalakin? Kambing. Tapos, nagpapastol. may nakuha free souvenir. Ito, malaki to eh. Ewan ko anong tatak nito. Bakit? Unknown. Lazy Hitchhiker. Never heard na brand. Baka ano niya. Pangalan ng may-ari. Remembrance. Kasama na sa gear. Kawayan. Pag wala akong ginagawa, itong pastime ko. At least pag nakalimutan, naputol, hindi masakit. Oo. Hindi katulad ng mga aluminum? Oo, aluminum. Tapos kahoy din lang. Okay lang talaga iwan. Lalo na itong to. Pang beach dapat to eh. So, maliit. Kawayan. Makapal kasi. Maganda pang sand. Itong ganitong klase. Mas makapal. Kahit dito sa mga Pwede pa. Pero pud-pud na. palitan ulit. Kailangan palitan. New project for me. Mag-shoes na ako. Para Luto food. Tapos alis na. May maliwanag na dito. Prepare na ang view. Yun ang doon. That's basura. Kinakalat ng mga aso. Yun lang ang pangit dito. Yung basura nila. Hindi maayos. Dapat sabihin nila sa mga turista dito, iuwi nila yung basura nila. Huwag sila mag-iwan. Kung hindi rin nila kayang i-dispose dito, syempre, malayo eh. Iuwi nila. Huwag sila mag-iwan ng basura dito. Dami oh. Kung ayoko na lapitan eh. Gulo. Nakakairita actually. Hindi namin masyadong na-enjoy dito. Maganda yung place. Ang ganda ng view. Ganda ng view doon. Pero habang tinitignan mo yung view, makikita mo yung basura sa paligiran mo. Buenas. Hindi ko na-enjoy masyado. Isa pa lang. Tingnan natin. Grabe sa nagpulot pa nga tayo eh. Nagpulot. Tapos naglinis-linis na rin naman yung mga nandito. Pero Same pa din. Same pa din. Hinahangin lang. Dapat unti-unti nila sunugin or tabunan. Sunog. Sunog or tabon. Sunog. Hindi, dapat wag sila mag-iwan ng basura. Dalhin nila yung basura nila. Total, may sasakyan ng mga nandito. Mga kotse. Car camping usually yung ginagawa nila. Hindi may space sila sa loob ng kotse. Puro bote. Punta sila dito para mag-inuman. No problem naman. Pero, iuwi nyo na lang yung nyo. Mga nagamit. Masisira. Pustahan tayo. Yung doon sa baba nito. Puno ng basura. Hindi lang mapansin kasi mahaba. Pero sa lakas ng hangin dito, doon part, puno na ng basura sa baba. Ay. Sayang. Okay lang. Hindi pa daw nakikita.
Hindi mo nakikita, hindi mo problema. Naman na, luto na. Bye. See you doon. Siya magluluto, masyadong mahangin dito. Mabilis lumamig yung kape. Oh, nabubugahan. Noodles. Pinagprito ako, tinakpan. Ilipad pa. Ilipad pa. Diyan ka na kuminom. Mainit. Mainit to. Mini pa. Mini pa. Sa kanina, ayan, ang bilis-bilis. Pinakulaan ko ng gusto. Anong lasa? Anong na lang. Hindi, maubos na yung minute ng Foggy. Foggy lang. Foggy lang, Hindi na ako malaya. Noodle, kape. Iniisip ko ulit may kanton. Sabi ko, hindi na namin maupod. Someone's gotta wake up, but if we're ever gonna make up, we're stranded. Oh, oh, oh. I don't wanna fake us, so you're frustrated with a flick. I'm disenchanted. Oh, oh,